Good evening mga kapatid, HBBC family. Kablaawang kay manen, tinaimbag nga rabi itayo kakabsat. Ket dito inumuti biyang Adipon Tiapo, your beloved pastor. I am here again to lead our prayer meeting tonight. Ket by God's grace, makaisem aklata, makaisem tay lata. Uray adda digitoy nga pagdandanagan, pagbutbutngan. Takuna Tiapo, rejoice in the Lord always, and again, I say rejoice. So ti Apo, ti mangmangted latay ti talna, talged, ken rag-o, iti puso tayo, ti baetan. Digitoy nga pasamag ken sitwasyon. Amen? Amen. So, HBBC Lawag, say amen. Amen. Alright, HBBC Bakara. Amen. Okay, pasukin HBBC. Alright, HBBC Claveria. HBBC Hawaii. At lahat ng mga HBBC yan, sa angmang lupalop ng mundo, say aloud, amen! Amen! Okay, sama-sama muli tayo ngayong gabi mga kapatid, na magpanalanginan at makinig ng salita ng Panginoon at umawit ng para sa ating Panginoon. So tonight, our first song, we will be singing two songs tonight, He's All I Need. Mga kapatid, alam kong miss nyo na po ang ating kapilya. Paborito po nating inaawit ito dito sa ating church. He's All I Need, and the second song, In Times Like This. Join us. Let us all stand together as we sing to the Lord. Amen, amen. So we'll be singing tonight our first song, mga kapatid, He's All I Need. On the first time. He's all I need when I just need someone to talk to. He's always there to hear my prayer each time I call Him. All my needs He supplies my thirsty soul. He satisfies me, the Lord of all, and He's all I need. He comforts me when I'm weary. He says every pain feels my deepest longing. Time and time again, is my soul's inspiration, my heart's consolation is my everything, and He's all I need. Second verse now. He's all I need. I need not turn to any other. Your He's a friend who's closer than any brother. On this friend I can rely to be my strength. As time goes by, He's the Lord of all, and He's all I need. Oh, He comforts me when I'm weary. He says every pain feels my deepest longing. Time and time again, He's my soul's inspiration, my heart's consolation is my everything, and He's all He's my soul's inspiration. He's my soul's inspiration, my heart's consolation is my everything, and He's all I need. Amen. Wonderful song. Amen. All right.
In times like these, read the Bible. In times like these, oh, be not idle. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus. Yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid. Last verse. In times like these, I have a Savior. In times like these, I have an anchor. I'm very sure. I'm very sure. My anchor holds and grips the solid rock. Amen. This rock is Jesus. Yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. I'm very sure. I'm very sure. My anchor holds and grips the solid rock. Amen. Lord, remain standing po mga kapatid at buksan natin ang service na ito sa panalangin. Lord, maraming salamat po sa mga awitin. Punong-puno po ito ng comfort at katotohanan, even in the midst, Lord, of our circumstance, condition, and situation today. Lord, dito sa aming lugar. Lord, I pray for your continuous protection, sovereign protection sa aming lahat, mga Panginoon. I pray that even as we have this prayer meeting tonight, kayo po ang maglagay sa aming puso ng peace, ng joy, as we come together tonight, Lord, in our prayer meeting. Salamat, Panginoon. In Christ's name we pray. Amen and amen. Mga kapatid, kahit po, sabi nga ng Bible, in everything give thanks, for this is the will of God. So marami po mga bagay na pwede nating pasalamatan sa Panginoon in the midst of what's happening today. Mamaya dadapo po tayo sa prayer time at ibabahagi ko po ang mga bagay na dapat po nating ipanalangin. But at this point, meron pong mga kapatid na ating pakikinggan, mga kapatid, na kanilang ibabahagi ang kanilang Thanksgiving offering sa ating Panginoon. Sabi ng Bible na yung ating Thanksgiving ng ating lips is our offering to God. Okay? So panoorin po ninyo. Hello HBBC family. Daydayaw iti Apo Kapsat. Thank you so much Pastor for this privilege. Ket lipas mi kakabsat nga nag-family devotion. Ket na-enjoyan mi kakabsat iti time mi as family nga nagkankanta, Bible reading, testimony, kanronan na iti mensahe about how to have heavenly wisdom. Ket ti mako nakakabsat ti dating agdama nga crisis. Ket during our home quarantine, ket na it's really a great blessing nga kabsat. Makunak nga all things work together for good. Kada tayong anak na agsipod ta ti Apo, at dati kayat na nga ipaaramid kanya tayong anak na. Ti makunak kakabsat ket dating home quarantine, we need to challenge our family. Masapul nga i-revive tayo, ti pamilya tayo kakabsat in the area of service. Kanwan na ti area iti intimate nga panaki langen-langen tayo kenkwana.
we need to have that power, the power of the Holy Spirit, in which we could only attain through His Word. Ket agyaman tayo kapsat, iti nga tool, iti nga technology, numan pa'y saan tayo nga makapag-gather, iti church house. Thank you so much, Pastor, for your wisdom to the live streaming. It's really a great challenge for us kadagiti sasao ti Apo nga naipadalan ken ka. It's really a great tool, dakpil nga tulong kakabsat kiti nga live streaming. Sapay ta ma-develop pay wenno adu pay iti mablesan kaditi nga ministry. Ket ti naki saritan ti Apo kanyak kakabsat kas may sa ama iti pagtaengan. Ket we need to revive our service to Him. Ang kunan na iti panag-soul winning, naka-involve iti church ministry, dagiti talents nga adda kanyami ket maidedika kumaparati Apo. Ket kikinararag tayo kapsat dagiti adipon ti Apo ikararag tayo da ikararag tayo dagiti health workers, the frontliners nga makilablaban kaditi nga virus. But we need also to pray for the real frontliners, our spiritual leaders, the pastors, the preachers, nga isuda iti maddaan, iti panakaipreserba, iti salun at ken pigsa, kang runaan na iti nainlangitan nga sirib nga panakaikaskasabat, dagiti sasauna. Let's pray for one another, kakabsat. Thank you so much, and to God be the glory. Kapatid sa Panginoon, kumusta po kayo dyan? Ako po si Brother Harold Pedronan from HBBC Claveria. At dito po ang aking pamilya, si Sister Janine at saka si Aaron, Brother Aaron. Nais ko pong batiin ang pinakamamahal nating pastor, si Pastor Provi Cadeliña and family, our Patriarch John Cadeliña and Ma'am Cora. Hello po. At sa pastor namin dito, si Pastor Dennis Calillo and family. Napakabuti pa rin po ang Panginoon kahit sa sitwasyon natin ngayon. Tayo po ay nakapanood ng live stream sa pamamagitan ng ating mahal na pastor. Pagyamanak launay iti anos iti pastor tayo, ang mga iburburay iti nababagas, ken makapabendisyon nga sasaw iti Apo. Ken maragsakan launay iti pusok, iti pamilya, iti relatives ko, piniti family ni Janine, ken iti relatives na, ket makangkangig ken makaboyboya da iti live stream ni pastor tayo. Dati siguro iti may isang way iti Apo tapno ma-evangelize iti buong mundo. Ket i-share tayo kakabsat dito yung preaching iti pastor tayo. Dito amuno kasano nga agtrabaho iti Apo. Ken maragsakan iti puso ta dito yung oray no dagiti adayo nga relatives mi ket naadan kami iti burden no kasano nga i-reach out isuda ket in-share mi kanya dagiti preaching ni pastor ket by God's grace ket nagbuya da ket da iti impact iti mensahe iti Apo kanya da ket ni Apo Dios iti maedaydayaw amin kakabsat ket pagyamanak pay iti mensahe ti pastor tayo nga isu iti mangpatpatib care, encourage kanya tayo kada iti nga sitwasyon. Ken adan kami pa iti burden no kasano nga makatulong iti tataw dito yung Claveria, ken kasama dito kakaruba mi, ken agbalin kami kung mga bendisyon, ureno dagiti sang kabasit nga bambanag ken ni Apo Dios iti maidaydayaw, ken ada iti pakakitaan nga ada iti asi kanya mi kakabsat. Dayta iti may isang karakter iti may isang naisalakan dahil iti asin na pangrunaan iti kararwa dagiti tattao. Ket ni Apo Dios iti medaydayaw pagyamanak launay ni Apo thank you pastor iti dito nga bundaway nga nakatestimony kami. I hope and I pray nga naging blessing po kami
Nga po Diyos iti may tayo. God bless and ingat po tayong lahat. Thank you po. Ibang Dalyo Pastor, na kami ti membro ti Malasin, at nakakapsat yun. Nagyamang kami Pastor, ti naiburay ka na kami nga sasakon ti TV at ibang Dalyo Pastor. Agyaman kami mo, Pastor, kumusta kayo mo? Agyaman kami digiti panangaramat iti apo kada kayo taurahan tayo kikita Pastor ket magyamanan tayo ti technology nga mabalin tayo nga nga pakangagan iti gurguray yung nga sasaw iti apo Pastor ket agyaman kami lang unay ket kita nga message you. Pagkam sa nagtultuloy iti kumagtalinay iti apo uray no kasi kiwas pasama iti country at sabi ko mata hanggang mga pastor nga mangigagay ka na kami ka magpatid ka. Nagyaman ang Pastor, ti preaching, iti una na kaan agbuting. Ket ti pamati Pastor, ket tuwib-tib care, nagyaman ang Pastor. In the absence of my husband, Pastor, rekastiti, gundaway nga agina day di tagtunggal may isang, kat ti talinaed, iti apo, kat ada iti puspuso tayo, nga agdayaw latakan kwa na, pagyamanan may Pastor, ti ayat mo ti tagtunggal may isang nga namati, nga anak ti apo, kat sapay ko mga Pastor, di kayo maumuma, nga paaramat ti bagbagayo para iti apo, Pastor. Thank you. God bless! Amen. Praise the Lord. Nakaka-bless po, mga kapatid, na mapanood namin kayo at makita namin kayo. At alam ko na lahat tayo ay gustong magsalita, pero for the sake of time, mga kapatid, salamat sa Panginoon sa mga giving of thanks na binahagi ng ating mga kapatiran from different municipalities and places na mga members po natin ng HBBC. Right now, we'll go to God in prayer, mga 5 minutes or 7 minutes po ito na prayer time. At nakalagay po dyan, ilalagay natin dyan sa inyong screen. Can you put it on the screen? Yung ating mga prayer requests. Okay? So yan. Alright. Okay, kung magpapansin po ninyo, mga kapatid, we will pray. Una sa lahat, our government officials and frontliners. Sila po ay kinakailangan nating dalhin sa Panginoon, sa panalangin, mga kapatid. Dahil ilang doctors na yung namatay. So ipag-pray natin itong ating mga government officials. Sila po ang exposed sa labas. Sila po ay namamahala at tinitignan yung ating kapakanan. Mga kapatid, please pray for our governor. Siyempre, una yung ating presidente. Si President Rodrigo Duterte. Pray for him. Amen. Panalangin din po natin, mga kapatid, ang ating governor, si Governor Matthew Marcos Manotok. Diyan po sa Cagayan. Pag-pray nyo po yung inyong governor sa Cagayan at sa Hawaii. Pag-pray nyo rin yung inyong governor dyan. Sa California, mga kapatid, and on and on. Okay? Pag-pray nyo po yung ating mga frontliners. Pag-pray nyo rin po yung ating buting mayor dito sa Bacara. Yung mga mayor po ninyo sa inyong mga municipalities. Mga kapatid, they need wisdom to make sound decision, to look after sa kapakanan ng ating mga buhay bilang mga citizens ng Pilipinas. Ito po yung mga bagay na ipag-pray natin sa mga frontliners natin at government official. Kasama pa pala dyan, mga kapatid, yung mga doctors, mga nurses. Mga kapatid, pray for them. We cannot afford to lose our doctors and nurses. Kung maaari, wala dapat ang mamatay sa ating mga doktor at sa ating mga nurses. Kasama rin po dyan yung ating mga barangay officials, chairman, mga tanod, mga kagawad, mga barangay health workers, nurses, lahat-lahat ng mga frontliners po natin. Pray for their good health. Amen. Yung kanilang protection and safety, pati yung mga pulis. So, pag-pray po natin ang ating mga police officers, ang mga nasa kasundaluhan o mga sundalo, pray for them. Amen. Protection and safety.
heavenly wisdom, mga kapatid. Pag-pray din po natin yung kanilang mga pamilya dahil nakita ko po yung yung isang pulis na ano ba yung ginawa niya? Hindi po siya pumapasok sa loob ng bahay. Oo, nagtayo siya ng tent sa harap mismo ng bahay nila. At may table siya doon lang siya nagluluto, doon siya kumakain. Oo, tapos yung anak niya, nakadungaw lang doon sa pintuan. Oo, nakatingin sa kanya, pinanunood niya yung tatay niya na kumakain, mga kapatid. Isang, it's heartbreaking, to see na these families, because they are frontliners, because they are involved, mga kapatid, could not be together as one, because they are looking after sa protection ng kanilang pamilya. So pray po natin yung kanilang mga families. And then, of course, let us pray that they also may receive the gospel of Christ. Importante po ito na ito na po ang napakahinog na panahon upang sila ay makapakinig at makaalam ng regalo ng Diyos ng buhay na walang hanggan. Na ito ay solusyon at kasagutan ng ating kasalanan. And then, ipag-pray po natin ang medicine and vaccine for COVID-19 na magkaroon po ito ng medicine. Can you get my cellphone? Meron po akong i-share sa inyo, mga kapatid, na isang healthy tips. Dahil binahagi ko po nung kahapon, after I learned na meron pong nag-positive, mga kapatid, sa ating probinsya, ipinaalam ko po ito kay Pastor BMA, at ganun din po kay Ate Princess, yung kanyang anak po na bugado. At meron po silang binahagi sa akin ng mga health tips at nais ko lang pong basahin because it would be a great help. Okay? It would be a great help, mga kapatid. Ito po yon. Alright? Sabi niya, ito po ay galing sa kanilang cousin-in-law na nagtatrabaho sa emergency room ng St. Luke's. Okay? Pakinggan niyo po. Ito yung kanilang advice. Number 1, sabi niya, eat properly. Huwag magpapagutom. Oo. So, siyempre naman siguro, katabi nyo na po yung inyong mga kusina. Kaya, anytime, di ba? Oo. Panalo dito yung mga mahilig sa mukbang. Okay? Panalong panalo. And try to achieve a balanced diet. Hindi pala panalo yung mukbang. Kasi dapat balanced diet. Hindi 100% carbohydrates po lahat. Okay? Especially including fruits and vegetables. Ito po ang medyo mahirap ngayon dahil yung prutas, minsan iniisip natin, iniisip ko nga, bibili ka ng apple. Paano kung yung humawak doon? Positive, di ba? So, pwedeng ma-transfer, malipat sa'yo. So, talagang maingat po tayo, but let us achieve to have a balanced diet. Number 2, ito, drink plenty of water. Amen. Uminom ng tubig. Hindi po baso ang inumin, yung tubig. Okay? So, sabi nila 6 to 8 glasses, pero sa panahong ito, I believe we must drink more than just 6 to 8 glasses a day. If you could drink 1 glass every hour or every 2 hours, mga kapatid, hindi naman every hour. 24 glasses na yun, dami na nun. Okay? So, every 1.5 hours siguro. Tapos ito, napakahalaga. Get enough rest. Okay? Matulog. Yung iba sobra na, tulog ng tulog. Pero, get enough rest. Number 4, avoid stress. So, alam ko na may mga problema, pero wag po tayo masyadong maproblemahan. Manalangin po tayo. Wag magpanik, okay? Number 4, maintain cleanliness. Mahalaga po ito. So, maintain a good and proper hygiene. And then sabi niya, number 6, drink vitamins. Amen. Yung mga COVID patients po daw nila sa St. Luke's, maliban sa kanilang binibigay ng mga medisina o medicines, ay binibigyan po sila ng mataas na dosage ng vitamin C plus zinc. At sabi nila, mas helpful daw po yung zinc. Ano yung zinc? Hanggang di pag ginawa na, bali nga zinc na ijay. Pero
Sabi niya, though wala pang scientific studies, sabi niya, but all of them are given vitamin C plus zinc church. Ito po ay basahan na basa sa bleach with water para po ma-disinfect ang mga sapatos. Ayon, so dapat ma-disinfect yung ating mga sapatos. Sa mga bata daw, maganda pong bigyan ng life oil. Ewan kung saan nabibili ito. Malunggay, sabi niya. It's a syrup for the kids. 1 teaspoon twice a day. Sa adults ay capsule. Mag-take daw po ng 500 milligrams capsule twice a day as a maintenance. Ito po ay malunggay. Kaya kung may mga malunggay po kayo dyan, kami po marami dito. Ay hindi marami, konti na yun pala. Yun po yung aking tinitake. Gabi-gabi po, nagtitake ako ng 4 hanggang 5 na capsules ng malunggay every night. Okay? Malaking tulong daw po ito. Ito pang isa, Echinacea supplement. Hindi ko alam kung ano to. Pangatlo, vitamin A. Mag-take ng vitamin A. Okay? And then, proper hygiene. Itong isa, selenium capsule. Alright? Basta po, let's boost our immune system. Okay? So, malaking bagay po ito na ating gagawin. So, at this point, mananalangin na po tayo para sa ating government officials and our frontliners. So, let's be quiet for about 1 or 2 minutes and let us just pray for our government officials and frontliners right now. Paki-include din po si Pastor Benny Abante. Malaking bagay, alam niyo po, sinusubaybayan ko rin yung kanyang mga preachings, maliban po doon sa kanyang binabahagi na Word of God, ay ina-update ko rin po kasi yung ating sarili, kasi siya updated po siya congressman. So meron siya mga binabahagi ng mga up-to-date, na mga reliable, na mga balita, mga kapatid. So sinusubaybayan po natin yan. Please do pray for him, okay? So let's go to God in prayer. Alright, pangalawa, mga kapatid, sa ating prayer time ngayong gabi, ay ang ating HBBC family and fellow believers, ang ating mga kapatiran. At hindi lang po HBBC, kung may mga kakilala po kayo na members ng ibang church, at you can include them in our prayers. But tonight, of course, primarily, let's pray for our church. Una po,
yung ating church leadership. Kasama dyan yung ating patriarch, siyempre po ang inyong senior pastor, ang mga ministry pastors natin, si Pastor Charwin, Pastor Ver, Pastor Dennis, at si Preacher Glenn sa Hawaii, mga nangangasiwa ng ating mga HBBC ministries. At kasama po dyan ang kanilang mga pamilya. Please include po si Kayon dahil meron po siyang ubo, inuubo po yung aming anak. So pag-pray nyo po na lumakas ang kanyang immune system, na pagpalain nawa ng Diyos yung mga vitamins and medicines na kanya pong tinitake. So please do pray for him. And then, for our brethren abroad, mga kapatid, so pag-pray natin, mga kapatiran natin, hindi ko po ma-mention lahat, pasensya na po kung hindi ko ma-mention yung inyong bansa, but of course, meron tayo sa Hawaii, of course, sa mainland USA, sa Norway, sa Canada, Middle East, sa Italy, sa Saudi Arabia. Can you give me the list? Meron ba kayo dyan? Yung listahan para ma-mention natin. Mga kapatid, nag-message po sila Tita Puring. Panalangin po ninyo sila at medyo kinakabahan dahil umaakyat po yung bilang. Pag-pray nyo po yung aking kapatid na si Glenn, bumalik na po siya sa trabaho, tatrabaho po siya sa ICU. Mga kapatid, so pag-pray nyo po, he's a nurse. Okay? And nakausap ko rin sila Brother Enan and family at they are looking into the last week of April kung kailan available ang mga flights pauwi ng Philippine Airlines, si Dinong Rene Castillo and his family. Okay? Meron din po tayong nanonood sa Michigan, si Ma'am, anong pangalan nun? Si Ma'am Filipina. Tinext po ito ni Engineer Asidera sa atin, mga kapatid, and I hope you are well po dyan. Kumusta po kayo dyan, ma'am? Opo, we would like to include you in our prayers. Alright? Si Ma'am Filipinas Coli Flores. Maraming salamat po. Sa Massachusetts pala siya, hindi sa Michigan. Massachusetts. Okay? Sila po ay may bahay na tinatayo nila Tito Dino dyan sa may Natba, and they are also watching our live services. Okay? At syempre, dyan po sa Hawaii, sila Tita Teresa, pag-pray nyo po. Tita Annalie Agonoy, kumusta kayo dyan? Sila Auntie Josie, and the rest of you, mga kapatid. Brother Erwin, si Tito Sani, nakauwi na. To God be the glory. Magpagaling po kayo. Oo, at magpalakas po kayo ng katawan para makapag-basketball muli. Okay? And meron pong nag-message po sa akin from Italy. Siya po ay hindi natin member sa church, pero nag-a-attend daw po nung siya ay bata. Si Ma'am Mayros Asidera. Kasama ang kanyang buong family ay nanood po sila sa ating live stream. At nandyan din po si Sister Kathy, yung ating bagong member. So we would like to pray for you tonight sa ating church prayer meeting sa mga kapatid na nasa Italy. So ito po, Korea, meron tayong mga members sa Hong Kong, sa Norway, sa Bahrain, okay, sa Brazil, yung mother ni Brother Jeric. We would like to include you po sa aming panalangin ngayong gabi. Okay? So lahat po yan. We would like to pray for you tonight. Alam niyo po, ang daming nanood ng ating live service nung Sunday. Meron pa pong isang church sa Isabela. 12 po sila na mga members ng church. At pinanood po yung ating Sunday service sa umaga. Alright? So we would like to pray for you tonight. Okay? At kung medyo hindi ko po na-mention yung inyong bansa, mga kapatid, we just want to make sure we can have a general prayer for all of you tonight. Okay? Let us also pray that our faith and love will remain fervent and strong, na hindi po tayo manlamig. Pag-pray niyo po yung ating live stream ministry. Napakalaking bagay, mga kapatid. We really appreciate. Palakpakan nga natin sila. Okay? Nandyan po si Daniel, ni-restore ko na po siya sa kanyang ministry. At salamat sa Panginoon na meron siyang dedication sa Panginoon at sa gawain. So pag-pray niyo po siya dahil tumataba si Daniel. Kain ng kain.
Okay, so pray nyo po si Daniel na hindi magkasakit. Si Love Faith, to God be the glory. Sila po ang mga nakakatulong po sa inyong lingkod para sa ating live stream. Si Jaire, si Joseph, okay? Saka si Benjamin, mga anak po ito ni Tito Ireneo, pero talagang commitment nila na tumira muna dito sa church dahil hindi po pwede yung labas ng labas, uwi ng uwi. Opo, at sila po ay kasama natin na nag-aayos ng ating live stream, ating media. Siyempre, yung mga tagaluto namin dito dahil kailangan namin ng mga kailangan din namin ng pagkain. Salamat po mga kapatid, may mga nagdadala po dito ng pagkain. Salamat po sa mga binibigay po ninyong pagkain sa amin. Okay, sila Sir Roher, si Malo, si Charity, yan po ang ating lagi sa kusina. Okay? Sila Edward, lagi rin sa kusina, laging kumakain. Okay? Sila JM, yan si Nico, of course, my beloved wife, mga kapatid, na kasama ko po siya, lalo po sa paghahanda ng mga awitin natin. Opo, para maayos po yung ating kantahan. Kaya pansin po ninyo, napakaganda yung ating live stream. Ano po? Hindi po siya recorded sa ano lang sa cellphone na nirecord mo lang na ganyan. Talaga po na salamat sa resources na binigay ng Diyos and we can use this for the ministry and for the glory of God. So, pray for our live stream ministry. Okay? And then for our sick brethren, may mga kakilala po kayong kapatid na may sakit, yung recovery ni Tito Sunny. Alright? So, pray for our sick brethren. Provision of needs. Okay, may mga pangangailangan. So, ipanalangin po natin yan. So, ano man ang medyo nakaligtaan po dito na nasa isipan po ninyo ngayon, idagdag po ninyo sa panalangin. Okay? This time, manalangin po tayo muli. Siguro ang magpipray yung tatay, ha? Kayo pong mga tatay sa tahanan, kayo po ang mag-lead ngayon ng prayer para sa inyong family. Okay? So let's go to God in prayer.